dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Hep hep! Hooray! Wednesday, October 27, 2021. Yes. Malipot-lipot na pagkahapon partner and marina hapon sa gabos sa mga parantabay. Kaya pala naka-long sleeve ka ngunyan. Oh, aram ko na dumug ka. Iyo. Tindog O daw. sa mga motorista tabi, kung importante ang sa indong lakawon, o galiun tabi na magdarakan sa indong mga kapote. Yes. Tangani na kung en kaso sa baton kamukan oran, so mga nagmumotor, di kita ki problema. No? Tama. Medyo unpredictable ang weather. Mauran, mauraw, mauran. May dit man na init. So, in short, pabigla-bigla partner Yes. ang uran. Kaya, naku, kay puhanan talaga mag-ingat. Pabugso. Minsan makusugon, minsan tagiti, minsan daing ora. Ha? So may mga matibay man kan partner magkalag-kalag diyan sa lawas. Iyo. Kung maoran o dae. Pero may iba na dae talaga ninda nagiget. Yes. So kung dae tabi maget, magdara na sa natabi ka mo ning mga pamandong. Kumbaga, raincoat. pasiguro na lang, di ba? Pasiguro. Okay. Pag sinipon kita, mapaparanoid kita sa mga panahon na ini. Ha? True. Mapaparanoid kita pag sinipon kita tabi mga tugang. Ano? Oy partner! Mapuuna palan ang vaccination kan mga minors na may edad na 12 hanggang 17 anyos on November 3, 2021. Okay. Sabi yan partner ni Carlito Galvez Jr. kung saan sa ginibo da pong pilot or trial sa mga nagkapirang hospital, kumbaga partner na igwa maning very minimum adverse effects. Kung kaya sa ngunyan, bago mag Nobyembre 3 o sa Nobyembre 3, pupuuna na da po ang pagpababakuna sa mga aki na nag-iedad 12 hasta 17. Yes. So gustong sabihin, pag agi naman sa clinical trial, so sabi mong very minimal ang mga epekto o Okay. adverse effect na pigaapon. Yes. So applicable for kids Oo. ages 12 to 17 years Tama, old. oo. Actually, sabi ni Galvez, nabakunahan na actually maabot na sa 14,000 na mga minors ang nabakunahan partner. And so far, naging matrayumpuman. Kaya sa ngunyan, Ito, so padagos ang pigbubuson. clinical trial ito. Correct. Oo. So ngunyan, kung gusto naman magpabakuna kan sa tuya ng mga aki or sa mga magurang na may kapot, sa mga aki na sa mga magurang na igwaning aki 12 anyos hanggang 17, kung Oo. gusto na po nindo, of course kay puhaning consent yan kan parents, Tama, di ba? oo. Pag araw kay ni na mabakuna na. Correct. Kamo po bahala kung kamo tiwala ng marahay, tiwala na, confident na Yes. gusto mo ng pabakunahan so aki. Oo. Why not? Tangani diba? na maging ligtas somehow sa COVID-19. Correct. Kung ikaso ngaya batas. May mga pamilya bagang medyo ano yan, apod kayo ni Ano, nahadit? alive ako. So dako lang activity sa luwas. Okay. No? Oo. Very active sila. Oh, yan, very active sa luwas. Halimbawa, 12 to 17 years old, kung may mga organizations or kung ano mang pigigibo sa buhay, kung may nagtitinda ngaya, di ba? Iyo baga. Minsan, ngunyan, Oo. mga aki sa tindahan, nagbabantay sa tindahan. Oo. Pwede man na
pag-isip-isipan na Pambakunahan kung gusto ng bakunahan. O, sabi nga ni partner ka sa tuyang opisyales sa gobyerno nasyonal, ang gibuon lang po makipag-coordinar sa kanya-kanyang LGU, local government unit, Correct. o kaya anuman sa Vaccination Operation Center. Yes. So, padit-dit na partner na naglalawig ang pagbabakuna, no? From 18 years old and above, ngunyan down to 12 years old. Oh, so, mako, madali na kita duman sa pigapod na herd immunity. Yes. Yan. Okay. Maray na paghahapon sa gabos sa mga parantabay. Kami po ang sa inyong makakaibanan para po sa programang Usapang Pamilya. Ako po si Kuya A. Hindi man po si Ate Jen and welcome po sa programang Usapang Pamilya. Sa mga textmates, pwede na po kamo mag-text or umapod sa 0927-3980-955. Pwede man sa 0938-891-5475 and naray na pagkahapon da kay Architect Lawrence. Okay, nakatutok da po ngunya na hapon. Thank you so much. Okay. Sige, and sa mga nakatutok man sa tuyang Facebook Live ngunya na pagkahapon sa Usapang Pamilya, ibugtak po ang sa indong komento, suwestyon o ano man na gustong ipaabot digdi sa tuyang programa. Mag-send ka mo dyan kan sa indong mga gustong ipaabot ngunya na pagkahapon tabi mga tugang. Ano? Sige. Ngunyan, sabi nga ni baga partner kan mga ahead sa satuya. Oo. No? Ang mga aki daang ngunyan, ang pinagapod na mga millennials. Yes. Very impulsive. Okay. Very impulsive sa mga bagay. In fact, at early as 12 years old, 13, 14, may mga jowa na. Iyo. Diba? May mga secret love na. Oo, Lover. Diba? So, ano daw ang magiginibuta bilang sarong magurang sa mga kaakian na arog kaayan? What would you do kung ang aki din do umabot sa punto na kasi nagbabago da ang society, nagbabago da ang nature, no? Paano daw? Siyempre ko yan, baga kaya, mulat na, partner, ang mga kaakian sa mga bagay na kung inot, dahil inagyan kan sa tuya ng mga magurang. Diba? So, all we can do da atabi mga tugang is to give an advice. Give an advice para sa mga kaakian, ngunyan, especially ining mga millennials. Kasi, sa mga nagkaka-urulay ta, no? Iba nga ang millennials. Pag sinabi nga yung millennials, Oo. garo nga yan, so, grabe ang personality. Yes. Makusugod ang personality. Diba? Yes, makusugod ang personality kan mga millennials. If they want this thing, they will go for it. Oo. Diba? Days in the mapapugol. Hindi sinta mapapugol. Oo. No, millennials kami. Kung talagang gugustuhon, talagang magibok ipaaga partner, tanganin Yes. makua o magibang arog kayan. Diba? Yes. So, ngunyan, igwa kita ki mga nagkagruro na tips Yes. para sa mga youngers. Yes. No? Sa mga mas bata sa atin. No? Mas bata sa atin, Kuya Nals. Mas bata sa atin, Kuya Nems. 6 non-sexual advice for youngers. Non-sexual advice for youngers. Okay. Sabi digdi, dito na magparahalo yun, partner. Sige. Baka maubusan na naman kita ki oras. Sabi digdi, do not spend so much time trying to be more physically attractive in order to just impress your crush. Kasi, millennials baga may mga crush na. Correct. No? Oo. So, rather than making yourself mentally attractive. So, ang gustong sabihin digdi, partner, dahil na kita magparapakyut. Ikaw baga kita minsan, as grade school. Experience mo yan. May nailing na. Ako kang inot. Ano man na, nag-agi man kita sa adolescence Correct. period, di ba? Maski day kang dumanon sa ibong na classroom, maduman kita. Mapakyut. Mapakute ka, di ba? Di na kita magpara-spend ki oras, tangani na maging physically attractive kita. Yes, okay. Minsan, anyway, yaon baga talaga sa mga lip balm. No, Oo. sa mga kababaihan, no, nagba-blush on. Correct. Diba? Paano There's- nag-foundation ng pandok? There's nothing wrong with that. Opo. There's daying maraot sa Yes. pagpagayon. Oo, no? kasi- Tangani,
somehow nakaka-boost iyan Yung daakan. confidence, diba? And nagigibo lang kita ning paagi nga ning mas maging kumbaga presentable kita sa Yes. satuyang sa publiko kumbaga, Correct. diba? Pero kung mapagayon da kita para sa crush ta, Okay. Mhm. Mas marhay pa da partner na magikitang mentally attractive. Okay. Paano kita magiging mentally attractive, Yan. partner? So mga millennials, of course, nag-aadal pa sinda. Yes. Mag-adal ning marhay. Okay. 'Di ba? Kita ang mga lalaki, Kuya Nald, Kuya Nems, 'di ba? Kita ang mga lalaki, kumaga, di man kita basta-basta nadadara. Tama daw, Kuya Nald. Iyo. Di man kita basta-basta nadadara kan physical appearance kan sarong babae. Oo. Diba? Sain ba? Dakulaon na factor sa sarong lalaki an mentality. Okay. Pag-iisip? Yes. Okay. 'Di ba? Matali ngaya or dakul na aram, 'di ba? So, iyan an advice digdi na apod kay ni instead of magpa-cute kita sa crush ta physically, Okay. i-attract ta da sinda mentally. Opo. Diba? So, Mas okay palan ito. Di mas maray palan partner na edukaran ta mo na ang satuyang sa diri and makaukod kita na i-deal sa satuyang mga insecurities. yes. Tama ba? Yes. Okay. Educate yourself, address your recurring toxic thoughts, Okay. deal with your insecurities, and learn to be happy on your own. Opo. Yan ang pigaapod na attractive. Ayun. Attractive. Saro pa partner, kung ang pagtutuunan tada kipansin, being mentally attractive, Okay. dai iyan mawawara sa satuya. Tayo nga rin baga ang sabi kan mga magurang ta, ang inadalan sa nangaya ang kaya kong ipamana sa imo, na dai ngaya ayan mahahabas. Ning mas kisisay. So while we are habang nagpapakyut kita mentally o nagtigo-workout tayo tangani kitang maging mentally attractive, may mga lesson kitang nakukuha, naaaraman ta ang ibang mga bagay, naaaraman ta ang dakul na bagay, and then nagigita iyan ng knowledge. Okay. Mawara man si crush ta, yao na iyan sa satuya. Yes. Nagtanong kita ki mahalagang binhi sa satuyang sadiri. Okay. Unlike kung mapara every now, yaw niya si crush, mapulbo mo na ngaya ako. Pero pag wala si crush, garo ka malungsi na. Garo ginurumutan. Garo ka malungsi na pakwan. Di nanunukray, di ba? So, mas magayon da. Pag wala si crush, dahil man siya pakiaram. Sa sadiri. Oo. Kung kagin napapabayaan man so. Pag yaon si crush, akala siya mapagayon. Yes. Pero kung yaon, pagka naging workout rin ni partner na maging mentally attractive. Okay. Mas dakol man natawo ang mga attracta partner. Yes, muda maski wala si crush. Oo. Mentally attractive man giraray kita. Correct. Yaon si crush, mentally attractive man giraray kita. Yes, and daita kaipuhan mag-please ning ibang tao para magustuhan kita dahilan sa Correct. kung mentally attractive kita, sinda na mismo ang makakapansin sa imo. Yes. Diba? Being mentally attractive tabi. Yan sa mga kaakian, sa mga pigpapaeskwela, sa mga single, saro da apalan iyan Kuya Nald sa mga nakaka-attract sa mga tao, no? Bako lang lalaki, bako lang babae. But in general, yes. pag sinabing mentally attractive kita, ano nga yata nagustuhan mong iyan? Natang yata crush mong iyan? Natang yata may gusto kang iya sa tawong iyan? Correct. It's because you are or he or she is mentally attractive. Yes. Magayon itong managad na matali, May wais, sense kauron. may sense kauron. May papadumanan ang tiguurunan talaga nindo partner. Yes, kaysa man so sige man ki pa-cute, Oo. sige man ki kung ano-anong pagayon na artificial sa lawas na piglalaag, pero kang nakauron mo na 1 + 1 11. So importante na ang satuyang mental talaga partner, ang satuyang atamanon. Correct. Educate yourself. Ang satuyang mentalidad. Correct. Sige. Ma-commercial mo na. Tantod na. Tapuson Wala lang mang nila. time check? Oo. Tantod. Mga a couple of minutes, no? Sige.
Alat lang. May nag-chat kaya sa kuya. Okay. Ano mo daw yung nag-chat sa kuya? Ano naman yan Sabi digdi. Oh, sige, go ahead, partner. Normalize saying no without needing to over-explain yourself. If someone is offended by your boundaries, that's their problem. Sige, ipaliwanag mo, partner. Di ko yan naram. Ka nagbasa. Okay. Normalize saying no Okay. without needing to over-explain yourself. If someone is offended by your boundaries, that's their problem. Okay, sige. Minsan kaya kita baga partner. Natangayata nagtugot ka. Okay. Natangayata nagduman ka pa. Natangay aram mo man sa nangayan na may mangyayari ngayang di mo man gusto. Ha? O natangayata nagduman ka pa ngayon maski ngayon dai ka man nga ki imbitado. Oh. Inagdaman sana kaya ngaya ako. Ay, aram mo na pala na alanganin ang bagay na pwedeng mangyari. Tapos nag-say yes ka pa. Okay. Saro daw yan sa kalaban ka, sarong tao, partner. Opinion kang iba. 'Di ba? Yes. Minsan pa saro pa. Sa mga mag-relasyon na nag-abot sa punto na nabados. Iyo. Di ba? Okay. Sige. May nabados partner na babae. Siyempre, nakabados lalaki. Oo. Nata ngayata nabados ka. Ha? Di, abo ko man kuta ngaya. Parang ngaya, pinirit ngaya ako. O, di na, wala sa boy. Kasi, dahil siya nag-say no. Yes. So, makaukod palan kitang magsayuma. Oh, yes. Kasi baka uman gabos na sitwasyon, gabos na pagkakataon, dapat kitang mag-yes. Yes, nadaida kita nag-explain kung nata Correct. taabo ta. Opo. Kung so iba da makulugan kang pag say no ta, that's not our problem anymore. The best weight you'll ever lose is the weight of other people's opinion of you. It's not our problem anymore. Correct. Partner. It's their problem anymore. Hindi na mag-iisip. May anymore talaga. Saro pa, partner, pag-abot naman sa mga barkada, sa pag-abot sa kaugmahan or sa fun na Correct. inaapod, minsan dapat iwasan kang lampang individual. So, totoong definisyon kang kaugmahan. 'Di ba? Kasi usually, pag may naagda kita kan sa tuyang barkada, ma-jaraming ngaya kita. So, ngunyan baga, pag sinabing jaraming, irinuman. Di ba? Tayo naman na iba. Party-party. Kung sa'yo. Pag sinabing jamming, may alak, may baso, may pulutan iyan. Yes. May iristoryahan. Oo. Ha? Okay. Alagad, dapat makaukod kita kung ano ang mas marahay na pakikisalamuha sa mga taong arog kaini. Yes. Don't subscribe to other people's definition of fun. Yes. Sabi digdi, masabi nga kan, ang pangit mo kabanding. Uyo. Diba? May uso yan ngunyan. Oo. Diba, Kaya Angel? Uso yan ngunyan. Ang pangit mo kabanding. Oo. Lalo na sasabihan ka kayan kung di ka nakakasakay sa trip ninda. Correct. Diba? Ngunyan, kung ang sarong circle of friends nag-uugma Oo. sa paagining pag-inom, Okay. pag-party, socializing, although bawal ngayon sa social activities, kung ikaday ka man nag-uugma sa arog ka atong bagay, Aktibidad. yes, Oo. atong activity, dahil na kita makisabay. Kung dahil kita kung dahil man sa puso ta, no? Fun doesn't have to mean drinking, partying, and socializing. So, pwede man pala kitang mag-ugma alone. Oo. Fun can be a night in alone. Getting lost in a book. Okay. A deep conversation, a walk, creating art, playing music, or doing your work. Oo. So, may iba pa palan kitang mga bagay-bagay na pwedeng gibuhon na mas Yes. magiging productive at makakatabang sa satuyang mental health. Yes. Minsan kaya baga masabi pag sinabing fun, talagang jamming, Oo, sinabing mairinom, gabos-gabos. Wala man duman sa puso mo. Yes. Kung ika maugma ka da bilang solo, Oo. why not? Kung maugma ka na nagbabasa ka ng libro, why not? Duman ka na Correct. ugma. Kung maugma ka, may kauron kang sarong tao in a deep conversation, duman ka. Yes. Maglakaw-lakaw ka. Ito ang nakakapagtao sa imo ng peace of mind sa paglakaw-lakaw. Go! Correct. Or gitara ka, mag-play ka ng music, or maggibo ka ng art. Kung duman ka na ugma,
go. Not necessarily a partner na pag gusto mong mag-ugma, mainom ka. Oo. Di ba? Kumbaga ikaw mismo, nasa sa imo mismo partner. So, kumbaga nakadepende sa imo kung ano ang magiging definition mo kaini, Yes. kaugmahan, kang fan. Yes. Diba? Kung sa ika maugma, Correct. yun ang minsan kaya ba, marangya, maurog mga kita. Oo. How can you be so sure na maugma ka man hanggang sa irinuman? Correct. O, Pwede dyan. man agdaon mo sa mga barkada mo with a deep conversation, sabi mo ka sa bago. yes. O restoryahan. Correct. Kung dumang maugma nga kita man na, at biglang irinuman. Minsan sa irinuman dyan palugod ang puon kang Iyo. kamunduan. Correct. Ang nagkamuruyong, marulas na kang kulog hibaot. Yes. And dyan man na nangyayari sa mga bagay-bagay na dapat mangyayari, di ba? Yes, paglaseng, Oo. doon ka lang malambing. Alagad pagbako. Pagbako, grow ka na buko. Okay, sabi ni pa, another one partner, before you get married, discuss bills, Oh. parenting styles, credit, debt, how to deal with family, what belief will be installed in your children's childhood traumas, sexual expectation, partner expectation, financial expectation, family health history, bucket list, dream home, career, and education, political view, and whatever else come in mind. Love is not enough. Naku. Kaya pala kanta pala ka ni. Bako palan enough talaga ang pagkamuot bago magpakasal. Dakulong Yes. dapat pag-urunan. Love is not enough. Dapat mananggat pala. Iyon na sa pagsasabi ta permidig din na pag mapakasal na araman, may utang pala pagkatapos kang kinasal. So Yes. pinakasalan ta pala, may utang sa iba. So may conjugal property. Yes. Ang nangyari, so aagumon mo, may utang kang pagkasultero. Oo. Ngunyan kang naagumo na siya. Utang mo dahil naman ito. Utang mo naman ito. O discuss bills. Correct. O sisay, paano nga kita kani makakabayad? Yes. O ano ibabayad ta sa APEC? Anong Oo. ibabayad ta sa LCWD? Saan kita ma-star, O, di ba? paano ta papadakulaon sa mga aki ita? Correct. Kung may utang ka, Oo. di ba? Oh. So family background, di ba Oo, partner? Siyempre, kung igwa ngaya sa indong may lahi na kambal, taba ka Oo. magluwas ngaya sa lahi ito, so kambal, kaya mo Correct. ngaya magbados ki kambal. Yes. Di ba? Dakulaon pala ng bagay na dapat na i-consider ta partner kapag kita mapakasal. Tama. Ini para ini sa mga children, hanggang sa adolescence period tabi. Sa mga millennials in short. Kasi sa mga millennials daangon yan partner, very, very impulsive in everything. Sige, mabalik kita mga tugang para sa satuya na tema nguya na pagkahapon. Ayan. Sige, ano daan? Oras, alas 2:38. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex Sa ubo ng baby
Lipas Deco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tay, kain na po tayo. Breast milk lang ang binibigay kay baby sa unang 6 months. Sinasamahan na ito ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ito na ang pagkakataon ni tatay para makapag-bonding kay baby. Hindi lang si tatay ang maghahanda ng pagkain. Siya na rin ang magpapakain kay baby. Enjoy na siya kasama si baby, natutulungan pa niya si nanay. Mas masaya pag sama-sama tayo. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din nating pigilan ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, as in bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 174 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Bago? Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Kung dati, sarang ordinaryong parabuhat din mga karot, ngunyan siya nang napili bilang Best Actor for Short Film sa International Film Festival Manhattan Autumn 2021 sa New York na si Jerick Sigmaton o mas midbid bilang si Carrot Man. Buminida si Jerick sa halipot na pelikula na Dayas, Tampok ang Buhay kan Small Scale Miner sa Itogon, Benguet. Idinirect asin isinurat kang Cordilleran director na si Gian Lynn Floresca, asin produced kang Sini Cordillera. Matatandaan pinagkaguluhan kang netizens ang mala-heartthrob na mga litrato ni Jerick kang Mountain Province, mantang nanutaran na nagbubuhat nin mga karot. Wow!
Nagkagulo ang bayan dahil dyan kay Carrot Man. Yes. Paano na sana kung ika ang mag-alsa ka? Ay, maulog sa mga karot pag ako ang uminalsa. Ika partner, nagulo man ang isip mo dyan kay Carrot Man. Oo naman. Ay. Kasi imagine partner hali sa pagdios, di ba? Then sa ngunyan, kumbaga, tinitingala. And kaya pala maabot kang sarong tao ang arog kaya na pagmidbid sa bilog na kinaaban. Yes. Imagine international. Correct. Best actor, oh. Oo. Oh? Di ba? Hali sa pag-alsaki. Anong Bicol kan Carrot? At bako ang patatas. Ano na Bicol kan Carrot? Sige daw, sa mga parantabay daw. Wala man yatang Bicol. Sige daw. Apoton ta daw sa mga problema lugod sa mo si Kuya Naldo. Mga tugang, problemado po kami ngunyan, digdi po sa laog kan boot, tapos sa technicals. Dimple pa sana ni Carrot Man. Pero Korean novela, no? Oo. Pero apoton ta daw sa mga parantabay ta kung ano ang Bicol kang Carrot. Ha? Sa India. Iyo man ang ganda eh. Ano man ang ganda ang Bicol kan? Di ba? Sige daw. So, sa mga ano po ang Bicol kan Carrot? Yung baga, alo yun na kitang sige kitang kaon. Pigsasalakta yan. Alaga, daitaram kung ano ang, kumbaga, Bicol dialect, di ba? Pigsasalakta yan sa chapsoy. Oo. Sa sarsyado. Ano pa? Ano nga ni Kuya John? Kakaon ko nga na ilaw. Pigka-grind niya yan eh. Pigbe-blender pa yan. Pigkakaon mong ilaw. Pero daitaram mo ng Bicol kang Carrot. Napaisip sana ako duman partner. Ano man agad talaga ang Bicol kan Carrot? Nata, gusto mo man mag-alsa ka yan? Baloong ko man kung kaya ko pa man mag-alsa. Ha? Eh mananggad. Anong Bicol kan Carrot? Sige daw. Sige, sabi digdi, define attractive. Ate Jen is attractive. Attractive is also crush. Yeah. Thank you. Ikuha mo ng number ka nito taon. Pero ano man agad ang Bicol ka? Bicol kan Carrot man ang gada de. Iyo, data man ang gad-ara. Mas ako, day ko ara. Inda si Derek Edwin. Taso. Yun si Derek. Istorbo ka ngayon, nagkakape ako digdi. Direk. Ano sa Bicol kang Carrot tabi, Direk? Day ka ba, Angel, magparachat sa kuya? Taday ko man hindi pwede basahon sa airing pig sasabi mo. Pigturuan ako kang Bicol kang Carrot. Iba man ini, iba man. Magkasing kahulugan sa nai ay magkasing tunog lang ini. Ika Angel. Karawayon ka. So anyway, anong challenge na ka ito, partner? Yes, ang challenge siya. Magsumika po kita sa buhay. Okay. Never lose hope. Yes, maski kita po nagtitios. Kung sabi nga ni may pagpupursige. Correct. May talento. Actually, may ibubuga. Actually, dakulo ng mga celebrity nguyan partner na kung sususugon mo sa buhay. Hali man talaga sa mga pagtios, partner. Si Pading Jericho Rosales. Yes. Dati ka itong nagtitinda yan kisira. Correct. Si Senator Manny Pacquiao, dating nagtindang pandesal. Tinapay. Correct. Sisay pa. So, nguyan, maruluwasan niya na drama nguyan. Galing sa hirap. True. Para sa mga mahirap. Okay, so maserbi po itong adala sa to'y agabos na lambang miyembro kang pamilya na kung ano man po ang sitwasyon kan sa to'y ang pamumuhay, day po kita mawaraning pag-asa. Correct. Diba? Okay. Si Isko dating basurero. Si Isko. Candidate for president, Isko Moreno. Isko Moreno. Dati na siyang basurero. Okay. Nag-artista. Yes. Diba? Ganyan. Okay. Running for president. Correct. Nahiling mo na baga yan. Sige. Sana all. Mapapasana all ka na lang. Tama. Okay, so yan po ang bago. Hello muna kay Mary Ann Bermundo. Hello Kuya Ian, Ate Jenny. Si Chunette Quinones Banyares, Frederick Fred, Joe Abache, Richard Tauscher, Dan B. Del Mundo Jr., si Terry Biso, si Daniel Ann Siringman, si Mielindo Mendeviel, Nalin San Juan, and sa iba pa po, si John Paul Mendoza sa Tabaco City, nakatutok Mandaa. And happy birthday sa gabos na nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo ngunya naldaw. Partner, especialmente
Yes, ansa mo yan. Kaya na sa tugtog mo dyan. Uni na. Si Sir Nonoy, happy birthday tabi. Opo. Sir Nonoy Locsin. Yes, opo. Happy birthday. Si Sir Nonoy po, siya po ang chairman of the board and VP for Engineering kang PBN Broadcasting Network. Happy birthday, Sir Nonoy. Hali po sa programang Usapang Pamilya sa bilog na DCGB. Yes. DCGB family, happy Okay. birthday, Sir Nonoy. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday Sabi ni Jen Buchanan, sa iyong happy birthday to you. asin sa gabos na nagsaselebrar kasi ng mga kumpleanyos. Happy birthday. Happy birthday. And siring man ang mga mag-aragom na nagsaselebrar kan sa inyong wedding anniversary, sana po mas maglawig pa sa inyong pag-ibahan bilang mga mag-agom. Yes. Maray na hapon na Kuya and Miss Jen. Hello to Mr. Mauricio Asiado of LGU Castilla MDRRMO. Okay, sabi man din ni Architect Lawrence, kung si Kuya Iba, abogado. Nata ako naging abogado. Hindi ako sa iyo. Abogado. Abogado po yun si Kuya Ima Siram. Abogado. Oy! Nagkakan para taram. Masirang bagang abogado, diba? Ay, maglalo nalagan mo kigatas tas And asukar-asukaran sugar, mo. correct. Sige, At partner. tapos sa mag-agom-agom, ang abogado da aphrodisiac. Araw mo nga aphrodisiac. O, bala ka na mag-research ka ng aphrodisiac. Alright? Sige. Okay. Okay, bago kita magpaaram palan, mga tugang, pawalat para sa mga naghahalat. Bitaminang Pampamilya. Ignore what other people think. Most people aren't even paying attention to you. Minsan kaya talaga, mas nangingibabaw pa sa mga desisyon kan buhay ta. Okay. So mga pig-iisip kan ibang tao. Oh. Ah. Ay, baka kaya sabihon niya ni Arog ka ini. Yes. Baka sabihon niya ni Arog ka iyan. Kaya dain na sa nalugod. Oh, ang nangyari lugod ay kita nag-grow as an Yes. individual kasi nakadepende kita sa opinion and masasabi kang ibang tao, partner. Yes. And then Diba? our own happiness nawawara sa satuya because of what people think. So, Correct. i-ignore ta na iyan, partner. Ah? In fact, most people aren't even paying attention to you. Okay. Oh. Daiman nga ni daasin da sa imo labot. Natati para consider mo nga magdatram kan iba. Oo. Sabi nga ni Digdi, always choose yourself the partner, happiness, peace and dreams. Sabi ng parang tabay ta. Salamat tabi ha. O yan na. So, sabi nga sa madaling salita, follow your heart. Correct. Kung saan ka magiging maugma. Kita ang nagtitimon kan buhay ta. Oo. Not anybody else. Correct. Okay? As long as di ka naapektuhan na iba. Yes. Day kitang pigtatapakan. Correct. Okay, sige. Okay, sige po. Yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Ngunya na aldaw ni Miyerkules. Nakaibato sa lado teknika si Kuya Ronald Baldo, siring man si Kuya Nem sa IT, Richard Azores. Ako po, bako pa ko si Karot man. Ako po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalos sa indong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vita Zinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vita Zinc. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vita Zinc na sa oral daw. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson,
Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglinaw kan Department of Education o DepEd na daing nag-atras sa asin ipinag-oktabasa na ang nagkaperang pampublikong eskwelahan sa nasyon na ang kamawotan na maging parte kan pilot run kan face-to-face classes. Sigun kay Education Assistant Secretary Malcolm Garma, nagdesisyon sana ang mga eskwelahan dahil sa pag-itaas giraray kan kaso nin COVID-19 sa indang lugar. Posible man na madugangan pa ang 90 nga public schools para sa target na sanggatos na tutugutan na magpartisipar sa limitadong face-to-face classes na mapuon sa Nobyembre 15. Sa ngunyan, piglatag ni Garma ang mga mangyayari pag nagpoon ang pilot run kan face-to-face classes sa luwas kan NCR, kaibahan ang kombinasyon kan school-based as in home-basis learning para sa mga estudyante. Yan ang pangalas 3 na bareta, halididi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte,